Ayan, may basura pa dito. Init maray. Naligo na sila? Hindi pa. Nalimut ako, bibili pa pala ako ng cake. Mama, Royal! Hamal, timer. 10 seconds. Aglet, hinahanap ko pa yung timer. Timer. 10 seconds. halika mamaya. O, 10. 9. Nakikita ba si Gigi? Gigi, nasan ka? Ang lawak sa akin. Urong dito. 1. Hindi nakikita. Nakikita ka ba, G? Agad naman. O, urong dito ko sa pwesto. Urong dito ko sa Hindi ako tayo ka sa yan. 3, 2, 1. I want to. Okay. Wala na naman si Lulu, Ben. Mamaya pa naman sila kakain. Hindi nag-aragahan. Hindi, mamaya pa nga sila kakain. Ada sino pumrah? Biskwit gayon. Anong prinito? Ano yun? Kinulo mo dyan, meron ka? Papasit ako at lumpia. Nice. Hindi. Pag binuksan mo lang. Wala ba kayo? Wala ba kayo? Kaya nga itong pakain. Okay, wait na. Hindi kayo nag-order na pala. Hindi pa nag-aragahan eh. Hindi kayo daw nag-check. Siyempre, swimming, mas gusto nila. Ito, hindi ba ito pinagbaba ng ano? Royal pala, kaya lang pala may baso. Ito yung baso ko. Mamaya, paano nila yung pagkain muna? Kumain na muna, ha? Hindi, itay. Hindi naman ano, ginawa ko. Naku, naku, nakakaabot pa. Hello. Can I get some goggles?
Si mama. Sige na, sige na. Ah, mag-slide sila kuya. Go, slide! Alis, alis. Slide! Oo, pupunti si Tito. Bagal mo. Siyempre, si Gia ang masusunod. Kayo malalaki na kayo ay. Ayaw niya mag-slide. Uupo kayo siya. Okay. Kailangan mag-slide. Kailangan mag-slide. May bata, batuta mong i-slide! Bungguin na daw! Ayun na, may bata! Ayun, ayun, ayun! Oy, dito na kayo. Sila. Paano? O, tingin daw. David! Bilis! Sorry. Mapapasa yung kunin ko. Kuya, David, doon po. Dito, dito. Bakit Oh my God. sige, Andre, halika na. Andre! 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 Ah! Ne, tingin ka na doon. Sorry. Kuya, kang malapit. Tingin kay mama. Dia, Dia. Lula, hindi na makita yung mukha mo, Lula. Dia, Dia. Dia, nakatingin ka ulit. Dia! Maharang ka naman yan, Pikit. Ako naman yun, naka-timelapse lang eh. Okay na. Time. He's talking. Yan lang wala yun. No, Bigyan mo yung baso. Ayaw niya. this is a bit awkward. Hindi na kukuha. Oh, yung cellphone ko, babe. Baka sayang guys. What hour is it? Venus ang tawag. What hour is it?